Grabe to na ang problema pare. Kaya ano lang kasugad nga. Gibayanan ko ng kasawa. Nakakalawag ako ah. Upay na lang ha. Sumirak. Rakad lang ko nag-inuran na niya inang. Murik makakapanilig din niya yung bungsaran. Hindi pare. Mapabuli ka kung tatak problema. Yan ang Problema pre. gimbayanan kita kasawa. Pero karuyag ko gadto mo pero di nakato. Ay ito pare pagpadara nga mga babae. Kadamot babae. Oh, yan ang. Kaya ano pagbayaan ni Madi? Kaya gadlaw dog nga rason. Yun ang pariling ko tita din. Oh! Lingkod kita. Paano man lumakas si Madi pare? Adto ka lang nga akong gin susuga iya nga kuan ana akong 50 ba nga gin nga taga iya ipapapalit ko naipausa ako nga 60 iya gin supliha akong dirton pwede Ano man yan na pare? Baga, karuyag ko gud tumok nga kuan ita akong problema hindi ka nakakatuok. direk nakatok pinistini nga trabaho na nang Dila pare aw. Madagmit na solusyon. Madagmit na solusyon. Dila may kukuha ko la. Dadamayan ko ikaw magtutok niya pa ko ha. o sige sige Dila pare magpadara ito mga problema. Ay pagpadara ito mga problema. karuyag ko gud yan na tumok Damot babae. Magtutok kita niyan ay kabarangka. Dila ha, dila pare. to gud man nini nga kapalaran ita akong kuan sinabuhi Gunggong. sus grabe nga problema niya nang grabe tanit Pare. oy Ade. Amoy naging gamit san lagi katuok di pa ko nakatuok. oh Ah, kaunong tayo ni. Kay dadamayan ko ikaw giya pare. Oh, kauna ni. Sibuyas ini, sibuyas. oh buyas ini Oh, kaunon ta. Kay bis kita. Dadamayan ko di ka pagtuok kay ako kunak lim pare. Ngol nga makatuktok ka na pare. grabe gud ta ang problema pare Ay. Oh my God! Busa ito pare, busa. Makakasok ka nga. grabe to na ang problema pare kaya ano lang kasugad nga gimbayanan ko ng kasawa Nakakalawag ako ah. Nangingin na naman, yung bigod pag tinawag pala eh. Napat okay eh. ah Ah, ah mga babae, ano na ito? Ano ito babae? okay salamat nga na ako pare nga ada ka Sana all. Okay ka na pare. Amo to pare, nakuha mo pare. Babae, ano na ito? Kaya pa yung may kukuhan nga mawawara yung problema nga tanan. Dinala ha? amo to na akong karuyag nga mawaragot to na ang pare, problema gusto na pare, pagkakaw pare, gusto na. Gusto na. Dinala ha? Ako lang sige kinukuhan. sige pare sige sige pare mo pa nga niya ada to na akong pare ngayon idadamayan ko na ito na akong problema Pre, adi nakdara. Para masasaglong ko lahi mo. Para maray ka na kong problema. oo sige pare Igigot ini pag uli ni mo adto. Igigot diat ni mo liog. Igigot ini ha. oo Tapos igigot dito kahoy. Saka nga to igbaw. Tapos layog ha. Upayat kay igot diat ni liog ha. oo sige para Upaya. mawara na ito na akong Upayat kay problema igot diat ni liog sugad sugad. Tapos igigot dito igbaw tapos layog ha. oo Sige para mawara na Mawara gud na imong problema tanggal ito na imo pare. salamat pare salamat mo Salamat pa po. ito na akong pare Sige, pare, sige, sige. Tumakadin ako Sige. Pare ko makaluluoy do rutak pare. Basta tumuod at pare buwas wala na to problema. Timahong ko tak panilhig.